baboy po dyan. Masabay ako kay ate eh. Ayan, si ate gulay. Manok baboy po, bili na kayo. Pangaw kita! Kaon! Bossing manok baboy po, longganisa. Okay, kain. Kain tayo. Wala na ako ulang kamayang gabi. Kakain ko na. Na. Asan ito sino? Girl. 8.5 lahat. Napapinta ko. Weird. Nailan dyan? 310 na lang po. 310. Kami sariwat naman yan. Malaman din naman. Yan, kasi yung sapato naman. Gikanday. Ito ba, Nay? 310 bakla. Ayan. 89.9. 89.90. Tangek. Oo. Diba? $90 lang, Nay. Diba na? Ganun din siya. 96. 96 pa. 109. Opo. Daday, daday. Ito, manok 9. Kaya Nay? Nasunog kayo, Nay? Nasunogan kayo? Ate manok. Mura na.
bata pa. Kaya nga sabi ko, Araw-araw naman mayroon. Wala yung pandaga. Ano lang ako. Mayroon ako minsan, no, hindi naman ano, mas gusto nila yung ganyan. 13 lang po. Hindi. Gusto ko bakal ng bukas may maganda pa. Wala kang bakal. Yung nakaraan ang dami kong ganun. Ay, wala. Ang nakabili lang yung magka-tricycle. Yan kasi pang malaman yan. Yung pan-nagar-15 yun. Ay, madam. Hindi, nakasang ka nakairam yan. Kaya manok. Sana makuha niya na yung pera niya. Diyan ba sa Plaza King? Ba't tanggal pala? Ganon-ganon. May pagkatupan ba? Di ba bago lang yan? Nag-isang taon na ba yan? Hindi pa, di ba? Kailan yan po? Kain, madam. Pangaon. Kain. Dito nga bubos. Sira? $222. Balik kami isa. Alin dito? 236 te. Ay, Hindi, 240. Ito nahanginan dito. Pag nag-negative, di ba? Lulugi ako. oo, maglilis yan. Gilis na 20, oh. 236 lang. Hello, baby. Iiwa. Ako na, te. 56, 53 lang, te. Ikaw na talaga. Iiwa. Tapos... Hindi. 38. Iwalay lang. Oo. Bali lahat, 89. Hiwalay lang. Yata ko pa na natin. Ay, yung bossing manok kapoy. Adobo lang, te. Pagkain natin sa bahay. This is last. So, yan. Ganyan, boss. Isa. Tay, suklit! Nadiring ka na. Bahala. Walang 10. Sige, dyan na lang. Ano tayo, Tay? So, 36 yung kay Tito, di ba? Ha? 50. Ito dahil. Ay, ito nga. Try mo nga yan. Pero yung kanina na una na 190? binigay ko. 190 kilo nito? Oo. 86 to. 86 po. Hindi, yung isa na lang. Asan ba yung kanina? Ayan. Kasama Di ba na lang ba eh? dito? Yan, 63. 63.
36 yung kanina, di ba? 236. Sa'yo tayo. Ha? Thank you, bye-bye. Kuryoso. 63. Pareha. Wait lang kuya. Salamat. Manok baboy po, bili na kayo. Hindi ko mayan, pinag-breakfast. Yung kasot mo, excited ka dyan ah. Teka, tayo tayo. Best friend mo. Ayun, sabay ko. Manok baboy po. Ha? Ano ulam mo? Buti ka nag-ulam. Buti ka nag-ulam ito. Manok baboy kayo dyan. Ano na? Sisigang ko yung baboy. Salamat. Bumili lang kayo kapon. Yung palang daw niya lulutuin, nagtitipid. Di ano yan? Visit order. Ino-order mo na lang, tapos nag-taste na. Taste order. May problema yan na inaayos. Ay.
tutuos kami. Paano yung zero to die? Yeah. Zero? Cancel. Kahit hindi, Eric mo naman yan. Okay lang. Kuya, wait lang ah. 202. Chapin pa to? Stop naman. Hindi naman mo pala yung tinda. Diliit pa yan, luluto. Galing. Diliit pa yan, pag naluto eh. 100 po. Ha? 100 po. 200. Thank you, madam. Thank you. Sama din. Kadati na akong tindera. Wait lang ha. Kasi talaga dumating ng mga amo ko eh. Opo. Ano? Kuya, bilangin ko muna ha bago pa. Ano ba kami? Kaya, Sige, Dai. para makamil ka. Hindi kasi sabi ako kay mother. 45. Ilan ba 1,000 lang? Hindi, okay na yan, okay na yan. Nandyan na eh, may pagalitan na. Pagalit na. Kung talaga tayo magbilang. Kasi talaga ng mga amo ko. Hindi ka na 75. Kailan po kapag sa akin? Ma'am, kailan po ako sa akin? 30. 40. Pwede mamahing hapon. Talagang ka na lang. Wait lang ha. Ilamin pa nga. Hindi na lang to. Tuloy-tuloy din. Uy, ano ba nangyari? 25. Okay. Bakit yung lalaki?
baboy po. Manok baboy po. Manok, baboy, tigas. Si walang ko sa sino eh. Sabi ko eh. Ha? Magagawa ulit ako. Official. Baboy, diba? What? Gusto mo mapamother? Wala, nagpapalit lang ako sa ano, sa Bali. Oo. 70, 80. Ngayon pa lang naman, Ano? Wala na sa panghulog, di ba? Pwede pa niya. Okay lang. Ilang taon niya na nahulugan? Tapos kalahati pa lang, may isang taon pa. Ten. Anong motor ba yun? Ten. Ano ka na lang, sabay ka na lang ang asawa mo. Ibayad yun. Ang putik na yun. Ibayad yun. Kasi may kamera sa harap yun. Saan, bayad yun. Dahil. Kaya nga, baka mga What? Ay, sabagay. Tama.
ano na, balik na. Waray na naubusan ako ng mga tigil eh. Ay, yung asawa mo at saka yung nag-away. Hindi. Iba yun. Yung may-ari na motor. Parehas na suwi. Isa na motor. Apo mo? Apo? Apo na yun. Diba? Tandaan daw na yun. Kaya mo lang. Diba? Apo mo na. Araw-araw yung sila nito. Sakali na sinabi na. Gusto mo lang. Kung gusto mo lang. Gusto mo lang yung nakakit ko ng kapaulat. Tapos kahit ang siguro ano na, parang ano na, Sa inyo, mga baboy. Ano sir? Yun na lang dapat ipabinta mo sa nag-aalaga ng ano. Hindi mo marunong mag-nagso? Pares pala tayo. Papalit ko sa may ate. Alam mo, dinadala ko kay dati kay ate, 30,000, 40. Oh, mix na yun. Tig piso, tig 5 piso, tig 20. Ah, shala. Oy, salamat. Sasabihin nga mo, hoy, walang iyak. Kahit nandun, ay bakla. Ganun na naman yun. Yan natin, napusok na tuloy ako. Hindi pa ko tapos kumain yan. Ganun ako pag nice na. Gana.